Hello, hello! Nandito na naman ang tita Linya for another video. Ang topic po natin ngayong araw na to is uh, tungkol sa sahod ng mga caretaker, caregiver dito sa Taiwan. Bago ko sisimula ng aking mga litanya o baka naman kung bago pa kayo dito sa aking channel, please subscribe and uh, click the notification bell para naman maging updated kayo sa mga susunod ko pa ng mga video so actually dahil nandito ako sa Taiwan ngayon and uh, yes I am a caregiver caretaker here in Taiwan so mostly probably ang mga video na ginagawa ko or gagawin ko is uh, about siya sa Taiwan ang lugar dito na every rest day ko which is once a month is gumagala ako and I'll be sharing lots of things like how to go that place and what are the places to come here So anyway, um, bago tayo lumayo sa topic, uh, yun, pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa sahod. So I'm gonna be sharing to you the sahod even though para sa akin is napaka-personal mag-share ng sahod sa ibang tao. Pero gagawin ko ito para sa makatulong sa mga tao na yun, nagpa magpunta dito sa Taiwan para mag-abroad para at least merong kayong uh, pagbabasihan sa mga desisyon na gagawin nyo kung talagang dito ba talaga nyo gusto with all the circumstances na naikwento ko na kung ano sila, kung anong dapat na expect natin dito. At of course, isa dun sa pag-iisipan mo natin is yung salary na makukuha natin which is the reason the most na kung bakit tayo mag abroad na ito ba ay enough sa atin, nakabayaran na para malayo tayo sa ating mga mahal sa buhay o ito ba ay sapat na na para makaipon tayo kung ano man yung mga goal na nasa isip natin. Stay tuned para makita nyo po kung ano ba dapat i-expect when it comes to financial aspect sa pagpunta dito, sa pagtatrabaho dito sa Taiwan as a caregiver or caretaker. So, okay. bago tayong mag-start, entro, paso! Oh, <laughs> uh, yeah. Bring you home. Yeah, come on. <laughs> magsisimula ako sa pagpapakilala sa pangalan o alan ng pera dito sa Taiwan. Ang pangalan ng pera dito sa Taiwan is NT dollars. At ang equivalent niyan sa peso is 1.69 as of today. So as of today, so ibig sabihin, ang alam naman nating lahat na ang pera sa kahit sa ang bansa ay nagwa-fluctuate every now and then. Ang basic salary dito sa Taiwan is as 17,000 NT dollars. So, yung 17 dollars ay uh, hindi pa po yan siya talaga, kumbaga sa ano eh, malinis na. So, ang, baw ang, ang bawat caretaker or caregiver dito sa Taiwan is allowed mag-rest day every once every week. So, sa isang buwan, uh, madalang ang lima, pero palaging pinif is apat, ba diba? So, dahil may apat na Sundays ang every month, magkakaroon ng isang caretaker ng 567 NT dollars per day kapag hindi nila ginamit ang kanilang rest day. So, ibig sabihin kapag hindi ka nag-rest day at pumasok ka sa linggo na yon, meron kang another 567. At kapag ikaw ay nag-rest day naman kada Sunday, so yung sweldo mo every month is talagang flat lang na 17,000. Halimbawa, wag na nating anuhin na uh, may may OT ka ng, ng four weeks kasi imposible naman kasi na hindi talaga mag, mag rest day isang tao. So, palagay natin na uh, three weeks. So, meron kang tatlong Sunday na hindi ka, hindi ka nag-rest day. So, kumbaga, babayaran ka ng amo no, ng 567 8 times mo 3 kasi tatlong Sundays yun na hindi ka nag-rest day. So, ang total niyan is 1, One. Na i add yan doon sa iyong basic salary na $17,000. So, ang mangyayari niyan, ang iyong $17,000 ay magiging $18,701 NT dollars. So, um yung $18,701 ay hindi pa po yan malinis. Mer meron pa po, po tayong mga tinatawag na mga kaltas na mga responsibilities na kailangan nating bayaran every month dito sa Taiwan. So, speaking of kaltas, uh, merong dalawang klasing kaltas o oh, ADA caregiver o OFW and that is $325. dollars. Tsaka, meron pa tayong tinatawag na broker's fee. Ang broker's fee is uh, nagbabago-bago yan siya every year. So, first year, uh, ang kaltas ang kaltas sa'yo is $1,820. Pagdating mo ng second year, magiging $1,700 na siya. At sa susunod na ano, magiging $1,500 na siya. So, ganun siya. So, palagay natin $1,800. So, 1-8, huwag na natin isipin kasi bayad yan sa broker, so sa agency yan siya mapupunta. Yung 325 na sa insurance natin is uh, insurance po natin yan, health card natin. Ang health card natin dito sa Taiwan ay uh, hindi nakakahinayang na magbayad dahil talagang maganda talaga ang benefits niya, especially sa atin na nagtatrabaho tayo. Isa sa mga magagandang bagay sa health insurance nila or sa insurance nila sa medical is Uh, pwede kang every month magpalinis ng ipin. 100 lang mababayaran mo. For example, pag nilagnat ka or something, mga masakit ang ulo, nagka-allergy ka, pupunta ka lang sa mga clinic, dala mo lang yung, yung, yung ID, magbabayad ka lang ng 100 and then, all the medicines will be provided. Yan, ganun kaganda po. Tapos, ah, uh, may isa akong kakilala nun na na-appendix siya at na-operahan siya ng dalawang, be dalawang beses. Ang naging bill niya dito is uh, 66,000 NT at ang nabayaran lang niya is 6,000. Imagine imagine kung gaano kalaki ang nasa-save mo for just paying 325 sa inyong insurance. So, ganun, ganun siya guys. So, napaka-importante napaka at napaka-gamit na gamit po yung 325 na yan. So, so kung iaano natin yung 17,000, maminusan natin ng 325 na para sa insurance, ang magiging total niyan is 16,675. Tapos, maminusan din ulit natin ang 1,800 na ang lalabas niyan is 14,875 NT. Yun yung magiging... Uh, malinis na natin na, na makukuha. So, yung sinasabi ko na amount na 14,875 NT is yan yung rest day ka every, every week. The rest day ka every week, yung magiging malinis mo. Ang equivalent ng 14,875 kung ano natin yung 1.69, ang magiging sweldo mo kada buwan is 25,138.75. Yun. So, kapag naman nag-rest nag ka ng kahit isang rest day, katulad ko, isang araw lang ang rest ko sa isang buong buwan. So, ayun. Yung 17,000 mo, uh, madadagdagan ng 1,7 yun, 1,701. Tapos, uh, minus ang magiging ano siya, magiging 18,701. Tapos, minus mo ang 325 magiging 18,376 siya tapos minus sa 1,8 magiging 16,576 NT na if itatimes times natin yan sa 1.69 na, na equivalent ng NT dollars ang magiging sweldo mo into peso is 28,013.44 and centavos so yun po yung magiging sweldo nyo po dito sa Taiwan So, as I have said, minimum lang yan na parang kikitain na isang caregiver. Kasi, uh, as I have said, nagpa-fluctuate yung ating pera. So, for example, malay mo, naging 1.75. So, mag-iiba. Mag-iiba yung, ano, yung, yung kikitain natin buwan-buwan. Ayan, baka merong kayong mga friends, guys, na nakakausap nyo na nandito na sa Taiwan na sinasabi na malaki, malaki daw ang sahod nila. Mas malaki sa sinasabi ko. Um, totoo po yun guys. Totoo po na may mga caretaker, caregiver na malalaki ang sahod. Iko, yung kinuwento ko sa inyong amount, yun talaga po ang basic. From the government po na basic yun. Talaga guys na as in may 32 KNT merong 26, 28. Hindi po yun magkakaparehas kasi yung iba dyan, guys, is number one. Matagal na sila, like 12 years. Yung dati kong, yung dating pina pinalitan ko dito na no, Filipina, 22 yung sa kanya. I think so, 22, 24. Tapos, that taon, tinataasan siya ng amo, amo namin. Tapos, at the same time, uh, katulad ko, ano wala na siyang kaltas kasi malinis na yon kasi ang amo ko na yun nagbabayad ng insurance amo ko na rin nagbabayad ng ng broker's fee kasi ganun siya ganon din siya sa akin pero basic lang ako pero at least kahit papano dahil abot din ng 19k yung sa akin no, malaking bagay din yun kung nice. So yon sa tatlong taon ba diba? So, ayun. Uh, yun siya, 24, 23 yata. 20, 24 yata sa kanya. Tapos, minsan binibigyan pa siya ng mga alawan sa alawan. So, ayun guys. Sa pagtatrabaho mo at sa swerte talaga na magkaroon ka ng among mabait at may consideration. So, mas maiging wag po tayo mag-expect ng kung anong wala sa harapan natin. ba? Diba? Kasi masasaktan lang tayo tapos kapag ka naririnig natin na si ganito, si ganito, si ganito, si ganito, madidisappoint tayo at mawawalan tayo ng ganang magtrabaho. So, kasi mas maganda yung nagtatrabaho ka lang na just give everything tapos magtrabaho ka na may puso. Ayun, ah, bigay mo yung la yung best mo. Kapag ka sinuklian ka, okay. Kasi hindi naman kasi pare-parehas ang mga amo eh. Meron ding hindi ko naman sinasabing ano, pero meron at meron ding salbahing amo and meron ding hindi naman sila salbahe pero kuripot sila. I mean, para sa kanila is yan yung sweldo, yan na yung sweldo. So wag na lang mag-expect. Tapos, uh, yun nga, merong iba sa atin, ng mga, sa, amin, sa amin ng mga caregiver right. na sa malaki yung sweldo nila. Hmm. Hmm, anong tawag na ito? Mapagbigay pa yung amo nila. Sinapagbigay like sa pagkain, ah uh, naiintindihan yung pagkakaiba ng panlasa natin. Katulad ko, maswerte ako sa amo kasi yung amo ko, naiintindihan niya yung iba yung panlasa natin. So, sinasabi niya, kung ayaw mo yung pagkain, bumili ka sa labas kung ng pera dyan. Hindi lahat ng amo ganon. Tapos, um, yung ano, yung uh, may mga amo din na wala silang pakialam kahit na hindi ka kakain. Kung hindi ka kakain sa pagkain na, di wag ka kumain, di magutom ka. At least, binigyan ka ng pagkain. So, ganon yun. So eh wala kang laban kapag ka ganoon kasi nga binigyan ka naman ng pagkain eh maliban na lang kung hindi ka binigyan ng pagkain. So ayun. Merong iba din na pagdating ng New Year masaya. Ang sweldo ang binibigay sa kanila na bonus pagdating ng New Year. Which is iba, hindi naman din ganon. Merong iba naman na ganon pero sobrang pagod naman yung trabaho nila. May okay. Meron, lalo na ngayon na nagkaroon ng pandemic. So, naubusan ng caregiver, naubusan ng caretaker kasi nagsilipatan sila ng factory. So, ang nangyayari, ang mga nangangailangan, caregiver na alam nila na mahirap kumuha sa kabaliban sa delikado pa baka may sakit yung madala rito. So nagtataasan sila ng presyo. So maswerte yung mga nag end contract sa mga panahon na to, yung mga nilipat ng amo kasi nag ang mga amo na as in talagang ang mga offer is nasa mga 36,000 tapos sinasabi pa pag-uusapan pa yun pwede pang taasan tapos lagi may rest day yung mga ganun so sila yung nag adjust kasi alam nila na yan mahirap nga kumuha sa labas ng Taiwan. So, ganyan. Piece of advice, uh, yung mag-abroad, pinaka-pinaka-pinakaunang gagawin is magdasal, manghingi ng guidance sa kanya kung para sa inyo ba talaga yung pag-abroad at kung saan man sa kayo dapat pumunta. At kung saan man po tayo mapunta at kung ano man po yung uh, haharapin nating mga, mga pagsubok. Uh, maging matatag lang po tayo para sa ating mga pamilya I, I think so, I have discussed everything especially when it comes to salary so if ever po na meron kayong mga tanong, mga kailangan pang i-clear na hindi ko nabanggit sa video na to Feel free po to comment at uh, kung mayroon pa po kayong mga topic na gusto nyo na, na gawin ko. Na Maraming salamat sa pagpanunod at ano uh, si po uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Please do subscribe and then uh, click the notification bell para maging updated kayo sa mga bago kong video. Have a nice day and God bless! See you! Bye for now!